Ano yun, syempre video yan, live yan yun. Ay, ikaw rin eh, mag-i-smile ka rin naman eh. Alam ko, nanay ka pa, nakismile ka rin sa amin. Akala ko naman. Inano pa na to ni Oprah? At tawag dito? In-advertise ni Oprah na panood ko. One time. Binigyan niya pa yung mga audience niya, isa-isa. Ano siya, parang copy? Bago Ganda. Bago? Ha? Bago ba? Hindi, 2 years ago na to na-launch eh. Is it? Really? 2006, di ba? Huwag mo natin pagsigil Hindi naman naman- ako naman mukha ko. Hindi naman yung launch siya. Pero ngayon lang lumabas sa market. Hindi ko alam. Pero di ba 2006 ano? 2006 manufacture pero ngayon lang nilabas sa market. 2007 siguro lumabas. Nilupak. Ano yung nilupak? Ano siya? Nampal. Ano nga? Saba. Saging. Saba? Parang